Mga ka-sensei, welcome back sa ating channel ng PH Sensei. Sa video nating ito, tatalakayin natin ang mainit na isyo tungkol kay Kai Soto at ang galit na pag-react ni Coach Chot Reyes. Kasama rin natin sa video na ito ang pag-uusap tungkol kay Stephen Curry na nagpahayag na siya ay nasa prime pa rin sa kanyang karera. So, tatlong, dalawa, isang. Tera na at sabay-sabay nating pag-usapan ang mga ito. Una sa ating balitang kumakalat ngayon, grabe ang init ng ulo ni Coach Chot Reyes dahil sa pangyayaring hindi samipot sa practice si Kai Soto. Base sa mga ulat, pumirma na si Kai Soto na maglalaro para sa ating gilas Pilipinas, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nag -e -ensayo. Mas lalo pang nagalit si Coach Chot nang humingi ang kampo ni Kai ng additional two weeks of rest dahil sa lower back injury. Hindi daw maintindihan ni Coach Chot kung bakit humingi pa ng karagdagang pahinga si Kai gayong walang nakitang mali sa injury niya ang mga team doctors ng gilas. May nakapag na nga si Kai Soto, ngunit wala pang kopya ng resulta na ibinigay sa gilas Pilipinas. Napunta pa si Kai sa East-West Private at Wasserman Sports, ang mga tagahawak niya, ngunit pareho silang hindi sumasagot. Kahit si Homer Sison, ang taga-sawato ni Coach Chot, ay humingi rin ng impormasyon sa Orlando Magic kung nagkaroon sila ng MRI kay Kai at ayon sa ulat, walang naganap na MRI. Nang magtanong si Coach Chot kung nasaan na si Kai at ano ang totoong sitwasyon ng kanyang injury, wala pang malinaw na sagot. Kaya sa kasalukuyan, hindi talaga alam kung saan lulugar si Kai Soto. Kung hindi malinaw ang sitwasyon, maaaring hindi na talaga siya makakapaglaro sa darating na pocket tournament sa Guangdong, China ngayong August 2. Malaki ang inis at frustrasyon ng SBP dahil sa nangyaring ito. Pero sa palagay ninyo mga ka tama ba ang pagkagalit ni Coach Chot Reyes sa conflicting results ng back injury ni Kai Soto? At ngayong nauusap din natin si Stephen Curry, ibang usapan naman dito. Naniniwala si Steph na nasa prime pa rin siya ng kanyang karera. Kahit na siya ay nagkampiyon at nagbasag ng mga tatlong point records, hindi pa rin siya sumusuko sa paghahanap ng bagong mga record. Sinabi niya ito sa kanyang bagong dokumentaryo na underrated na available sa Apple TV. Totoo nga naman, kahit na tatlumpu't limang taong gulang na si Steph, patuloy pa rin siyang nagtatanghal ng magagandang laro. Nitong nakaraang season, nag-average si Steph ng 29.4 points, 6.1 rebounds, at 6.3 assists bawat laro. Ito ang pinakamagandang season niya bilang isang all-around player. Hindi natin pwedeng isa walang bahala ang kanyang mga numero at kontribusyon sa larangan ng playmaking, rebounding, leadership, at ang kanyang field goal at tatlong point percentages ay patuloy na umaangat. Kahangahanga talaga ang mga player tulad ni na Lebron James, Kevin Durant, at syempre si Steph Curry. Sa kanilang mga edad na ito, kung saan dapat nagre-retire na ang karamihan, sila ay patuloy na nagpapakitang gilas at nagpo ng magagandang performance sa loob ng basketball court. Nakikita natin na maraming players ang bumabagsak sa kanilang mga stats kapag tumatanda na, ngunit sila ay patuloy na umaangat o nagpapatuloy na mag-consistent. Kaya nga tanong natin ngayon sa inyo mga kasensey, nasa prime pa rin ba talaga si Stephen Curry ngayon? Tama nga ba siya sa kanyang pagtingin? Maraming salamat sa pagtangkilik sa ating channel. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like sa video na ito. Hanggang sa ating susunod na video ako si PH Sensei, and always remember, mag-ingat at maging ng manunood, mga ka-sensei. Palam.